Buti nakatawag ka. Bakit anak ko? May problema ka? Ay, paunay kan anak ko. Arig na nga kayan anak ka. Agsursuro ka pa lang ang mag-anak ko. Da problema mo. Ay, paunay. Sabihin mo kay daddy mo no ano di problema ba? Among kanya ako na anak ko problem solver na. Tala solusyon di pang panunutag. Anak ka diti problema maya anak ko. Mujaul. Ay ka talaga nga dakkel nga problema deta. Abustag kulkul pa tayo nam. Sana tinawagan. Di kayo nasawan nakplit ni inamaw. Anak kayan. Kawan anak ko. Ay po anak ko, amom iti elementarya na. Istorya king ka, dyan mo panagpangasking ka. Ni dading mo, balidik moryanak, idikindera ka anak ko. Awa na, nalayang hindi agbasbasa ka na ko iti elementarya. O nakanayon na ka nakatayag lang tatibak. Awang pulos iti question ni Mr. Ami teacher me nga jak inanserang. Kanayon na nakatayag, ti ima ka anak ko. Inyarami anak peng ortibres ni lulong di ko tayong kabit na ti ima ko tajak kaya ibabalata kay kulatak nakatayang. Wala na kaw. Nalayin nga hindi namin darya na. Kita ma, dati rowan na. Gaputa ka na yung nakatayag ti ima. Inyakarnak ni teacher ko di ko kabinak jerupaw nakilikod amay. Taka na yung naklatala katayag. Masisidunan siguro Wala na kaw. Nalayin nga. Iso nga aya po anak ko. Hamo nga ibain nga sakti amam. Amay anak ka diti subject nga pagregatam. Pilipinaw. Ay, paunay ka na anak ko. Ay, po, sa Pilipino anak ko, hindi sakti elementarya. Unak tumanayin. Pastime ko na deta nga subject anak ko. Jak unay pagtatakutan deta nga subject. Sa ko lang masango di ko ano awan ti obra ko. Anak ko deta, Pilipinaw. Anak ka diti klase na ta Pilipino. Iba kam. English-Filipino translation. Ay, paunay ka anak ko. Dictionary ka sa dictionary. Ay, po anak ko. Hindi grade 1 lang. Nakarami da ako di sarili ka dictionary. No amom lang. Wala na iso ka nalaing ni amam. Wala. Dito libro mi di ko nga kulay red king kulay white. Nga Tagalog English dictionary. Wala. Pinuura. Nakarami na di anak ko di sarili nga dictionary. Kitam di kinalang ni dading mo. Umanay lang karayong nga papaya. Banak ni principal mi di ko nga rupta. Miki apa ka ti mistra. Ada dictionary sa ilaman na dictionary da. Wala na ko. Yati na istorya acting ka, jak paragpangasking ka anak ko. Idi grade 1 na. Kula ni teacher May. Nakatayag man ima ko na. Di pa nga pangasyon ni teacher May anak ko nakatayag ti ima ko. Kula ni teacher May. Ano sa Tagalog ang fish? Kuna na. Nakatayag ti ima ko na. Kitak-taglawlaw ko anak ko ka. Awang mati gitayag ti ima na. Titi classmate ko. Awan! Sa dala gitayag ti ima na mabandaw nisbaw. Tila may kabesada di ko anak ko ka. Ma'am, can I go out? Isulat ti may kabesada lang ko ng kastag. Awan na. Katagalog pela fish kat awanay. Hindi ka pa napanti shark squid kada. Wait, awanin na. Walang pati bagbed di ko anak ko. Ay, po ako na. Deta pela fish di yung pa amot Tagalog na. Kita ka. Awang mati agingataw kay siyang Manila. Si Kamanain. Mark, kung naman ni teacher mi di ko. Awan na. Kulakmal. Ang Tagalog ng fish teacher ay dalag. Kung naka. Mali, kung nananak ka. Kung naka, brilliant anak ko tayo. So, yan, tidiksulare. Bakit mali, ma'am? Kunak. Ang Tagalog ng fish ay dalag. Kung naka. Kunana, ano ang sagot, ma'am? Kunak. Ang tamang sagot ay isda. Kung nananak ka. Kunak kini teacher ko, di ko ako. Ma'am, kunak. Tama yan, kuna. Pero ganito yan, ma'am. Kuna ka lang ko. I-depend kung ang answer ko. Kitampela ka. Grade 1 nakpelang. Awani na. Ag-depend ti answeran. Kasalanan ka. Ag-tistisi na lang ko. Tama yan, ma'am. Kuna. Isda kung nakukuha sa dagat. Kuna. Dalag kung nakukuha sa karayang. Kuna ka lang ko. Wala. Agmulang lang nga. Di mister ka lang ko. Agmula ka titakal. Wala lang nga. Wala. Isda anak ko, numaalat baybay. Dalag, numaalat karayang. Kung nakini mister ka, bulong ni mister ka anak ko. Awan,
Anak ko, amom ni pasok ko na nga rin ni Mr. no, nagaramid ak diksyonary. Wala na ko na lang ni daday. Agsuko ni Mr. Pakawawi didaklatan ni Mr. Di ko ano, di na kaya anak ko. Awa na, pakawi din nagsapa na anak ko. Nga, gawawi di ano. Agalas PVP lang anak ko, pakawi din na ko. Arig na nga pumudog pala, kwebing-kwebing ko tapak. Tukawang ka, pakawi din na ko. Kitamping nga recess, agawin na ko. Nalpas di klase ko. Kitamti kinalahin ni dading mo kanamak pa yung naghulde na kanak ko. Baka saktin mo na may Ilocano nga nakatanong tabulan ko kitat ka. Wow, kita lang. Nagawin ak di ko, karayo nakablatan ni Lulang, inulong. At ape, nagsama ka manin. Kada ka, kastoy, tatako na ka. I-explain ko Ure kita mga ubing ko na kalayo nagabawutan di ko anak ko. Gamti ko na, dito ka pinagbabaw na kanya. Among nga men, di nuna na, no kanayon na kabautaw. Kanayon na ka nga ayatan. Ngam siya ka na ko, permi nga kanayaw. Inuras-uras, di ko ka mabawot Well, nalay ni tata hangga. Among nga, bayin ka sakti amang ko, nagitat ta. Kita na ka raw, ti-translate ta. Ika ba, ana? Say it? Say it? Ayap po. Yata, say it, English anak ko, say it. Say it. Say it, Tagalog na neta. Yan yung mga babaeng tarawit-wait, garampingat, at mahilig magpaaral. Say it! Isurat mo ulitin. Say it! Yan yung mga babaeng tarawit-wait, at mahilig magpaaral, garampingat, at mahilig magpaaral, deta. Sumaranaw. Nating! Nating! Yan yung tindan ni Auntie Kwanay na kinukuha niya sa Taltalaw. Nating! Isurat, dublis ka malay! Nating anak ko. Yan yung tinda na kinukuha ni Auntie Koneng sa Taltalaw. Nating. Hanapay. Tray. Ayan po. Tray. Akasya. Pero minsan mahugan o minsan ay mangga. Tray. Little. Tray. Akasya. Pero kung minsan mahugan at mangga. Deta. Hanapay. Tagalog, English, iba ka ba? English te mangga. Ayan po, English di mangga na kung ko Hawaiian. Ano yun, baka mistrayaw? Menggaw? Ayan po, unay ka na. Mengguano na loob?